Ay mga best, share ko lang sa inyo mga natutunan kong techniques kakapanood sa mga anak ko. Kung gusto niyo malaman paano ko to ginawa, just keep on watching! First, syempre mga best, kailangan mag-apply ng moisturizer. Ay, hindi to baby oil, moisturizer. Syempre, kailangan pag thunders ka na, medyo kailangan itago ang mga wrinkles ng bonggang-bongga. And next step, syempre, alam nyo na to, ang mahiwagang foundation na magpapakinis sa face nyo. At eto na mga ate girl, ang pinaka-importante sa lahat, alam nyo na, ang kilay. You know, kilay is life. Alam natin yan lahat. Etchot! Boom! Ayan, kailangan mga girl, kailangan kong galingan yan. Kasi kung hindi dyan, hindi mabubuhay ang pest natin. Alam mo na, kaya yan, medyo si ate girl busy pa. Iniisip niya kung anong next na ilalagay niya. Well, ayan, nakakita ko. Tinapon ng junak, pinulot, inilagay sa pest. Yan, sige ate girl, lagay mo pa hanggang mapuno yan. Oh, ayan, mga mamsi, mga ate girl, nakakita ko ng watercolor. Ay, hindi pala, palette pala yun. Yan, medyo ilalagay mo siya sa mata, ipapajikot-jikot, yan, mag-emote. Oh, di ba? Oh, kaya niyo yan. O yan, ikot mo pa, ikot, ikot, blend, blend. Kita naman eh. Then mga viewers, dumako naman tayo sa paglalagay ng eyeliner. Ang galing ko kaya dito. Charot. Yan. Sige. Inaano ko pa kung tama ba yung pagkakalagay ko eh. Tinatansya ko. Pero lang, tinitingnan ko okay naman. Yan, sige. Nag-i-emote si girl. Dumaan si Habi ng istorbo. And syempre, of course, kailangan natin maglagay na ng concealer.
Dito mo kinuha eh, dito. Di ba? Dito mo kinuha. Ano na, Before. bes? Pero Tama nakalimutan na. Hindi siya pwede. No, sorry. Okay? Ayan, magko-contour na tayo mga bakla. Ganyan. Try mo lang ipahid-pahid. Yan, ganyan. Hanggang makikita mo, makontour yung face mo. Yan, sige. Huwag mong tigilan. Yan, sa taas, sa cheek. Yan. And then, after mo mag-contour, just put blush on. Yan. Ang cute, no? Tingnan mo. After blush on, put some highlight para maganda mabuhay ang face. Yan. Katulad ni Habi, pampabuhay niya yung banana chips. Ito na ang pinali, ang lipstick. Yan. Try natin. Tingnan natin kung magandang kalalabasan. Yan. Ganyan lang. Hagod-hagod. Yan. Okay. So guys, this is the finished look. I hope you like it. Bye. Please like and subscribe. See you on my next video. Babush! At eto na ang mga ate girl. Ay, mali!